Okay guys, so dito tayo ngayon sa Bad Miller. Ayan, sa dating tambayan na naman natin. Ayan. So pakita ko lang sa inyo, pa-spring na. So natutunaw na yung mga yelo. Ayan guys. Kita nyo naman, may yelo pa din. Diba? Ayan. Pero pag tinignan mo dito, ayan, pa-spring na kasi. So ganda ng sikat ng araw. 9:44 AM dito sa Canada. Alright guys, thank you so much. So yan yung natin dito, sikat ng araw. Diba? Ayan o, sikat ng araw. Alright guys, salamat.